Welcome back sa ating channel mga idol. Pag-uusapan natin ngayon ang pangako ng Saab sa Pilipinas. Ayon sa Swedish Aerospace and Defense Company na Saab, ay sisiguraduhin nga raw po ng Gripen na magbibigay ito ng ability sa Pilipinas na makipag-cooperate sa kanyang mga kaibigang bansa habang pinoprotektahan ng kanyang national interest. Ang Saab ay nag-o-offer sa Pilipinas ng Gripen Sea or D para sa Philippine Air Force Multi-Role Fighter Acquisition Project. Dagdag pa ng Saab, bilang national asset, ang Gripen ay sisiguraduhin ang sovereignty sa lahat ng domains at susuportahan ang independence ng Pilipinas. Kasama ang maintenance, repair at overhaul capabilities na lahat ay located sa home borders. Ang system na ito ay magbibigay sa Pilipinas ng freedom upang kontrolin ang hinaharap. Sinabi rin dito na ang Gripen ay magpo-provide ng supreme operational performance, flexibility, availability, independence at cost efficiency sa kahit na anong misyon. Ang interoperability ay given na dahil ang lahat ng aircraft ay pwedeng gumamit ng Link 16 network upang makipagtulungan sa NATO at sa ibang allies. Ayon pa sa Saab, ang Gripen's superior flexibility ay underlined sa wide range of weapons na kaya nitong i-accommodate. Ino-operate din ito ang pinaka-latest at best inline weaponry tulad ng MBDA Meteor Beyond Visual Range Air-to-Air Missile. Hinighlight din ng Saab ang Gripen's scramble and turnaround time dahil ang Gripen ay kayang mag-airborne within 60 seconds para sa scramble alert. Kaya rin itong mag-rearm ng full load at refueling sa loob lamang ng 10 minuto at gamit lamang ang 5 crew. Dahil ang Just 39 Gripen Sea or D nga raw po ay palaging combat ready. Sinabi rin nila na kaya nilang mag-deliver ng unang batch ng mga aircraft sa loob ng 24 months matapos ma-finalize ang kontrata. Kaya't sigurado nga pong mapapalakas ng fighter jet na ito ang capability ng Pilipinas. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!